So ito guys, simulan na natin ang ating ano ito. Oh my God! Ang ganda! Oh, kitang-kita na ako! Hello guys! Welcome back sa aking YouTube channel. Ako nga pala si Journey. And for today's video ay magre-review tayo ng ring lights. So, sobrang excited ko. Kagigising ko lang. So, yan siya. Hindi na ako nag-ayos kasi gusto ko na siyang buksan. Ginising ako dahil dumating siya. Okay? Tignan, papakita ko sa inyo habang. Ay, sorry. Wow, babasagin ko, bes. Okay, simulan natin buksan na. Pero bago tayo magsimula, nabuksan yung ring light. Kung bago ka lang sa channel ko, i-click mo ang like, share, subscribe, at huwag kalimutan i-click ang notification bell para lagi kang updated sa videos na in-upload ko. Kaya tara na! Okay! So guys, simulan na natin mag-assemble. Tulungan mo ako. Ako. Baba mo muna kaya. Ay, napitin mo para bumaba. Ipakita mo dito. Ito. Para bumaba. Ganyan siya guys. Pakita ganun mo eh. Taginit mo ganun. Pakita mo butas. So guys, may butas siya dito. Ilalagay nyo rito yan. Roscas ka mo. Ha? Roscas yan. Roscas daw. Cellphone lang. Di ba ito yung na-adjust? Gagalaw yata yan. Ikot, tatanggalin mo ulit. Na-adjust yan o. So guys, to, na-adjust na. Stretchable. Ay hindi. Crunchy. Crunchy. May bungalo. Nabibend. Okay, nabibend. Whatsoever. Pero dada ka sa pag-bend kasi baka masira to. Alalay pa rin. Okay. Ito, itong kinakapitan niya Sige rin. na. Kasi pa ito cellphone ko dito ba? Na-adjust yan. Okay. Galing ah. Guys,
Kung ano size ng cellphone nyo, matutugma dyan. Bakit magsalita ka na? Doon, pakita mo. Kabit ko to ah. Okay, butas siya. Bronze na siya. Ito, may rubber. Kakabit nyo lang yung rubber para may ano siya. Pakita mo. Stopper, ayan o. Ganda yung pagkawa natin. Kailangan match sila. Higpit mo lang. Easy lang eh. Easy to assemble. Diba? Dito may bilog dito. Ma-adjust mo siya. Pwede mo itong iyoko. Kung gusto mo siyang iyoko dun sa mula sa tripod. Ayan o. Okay. Pakita mo yun. Kahit gaano kataas yung tripod, pwede mo siya iyoko. Sa cellphone. Depende kung ano gagawin yung video. Kunyari naka-top view. Nakabitan natin sa tripod. Tanggalin lang. Ayan, kasi baka Asawa ko na pinagawa ako kasi di ko alam. tapos ito, luluwagan nyo lang. Ay, para sa ano pala to dito pa. Hindi nyo na palang luluwagan to sa ano yun. Nakpo dito para hindi yuyuko to. May butas to. Ito may toskas na pinikot nyo lang. Dapat kasi hindi mo na talaga pinabit tong pero sige, ayan. Ingatan nyo lang, ayan. Okay na. Ipitan mo ulit. Ayan siya. So ito guys, simulan na natin ang ating ano yung oh my god! Ang ganda! Oh, kitang-kita na ako! Kamay mo din. Sana today. So next natin, ito. Naiinom na. Ito. Hila ko. Wait lang ha, guys. Ang ganda-ganda pa. Linaw-linaw. Next tayo. Ito tayo. Ito yung panghina. Ito yung papalit yan.